Hi guys! Welcome to my channel, Papa Rans. So kung bago lang kayo sa channel ko, please don't forget to comment, like, share, and hit the notification bell, no? And subscribe to my channel. So right now, I will share with you yung mga parts na gagamitin natin sa pagbuo ng gravel bike. So almost, actually complete na yung parts na inipon natin ng ilang linggo para makabuo tayo nitong bike na to, no? So yung ibang parts na to in-order natin sa Shopee. Kung makita nyo yung mga previous videos ko, ayan, nag-unbox tayo ng mga parts, no? And yung iba naman parts, mga ano na to, used parts or mga parts na meron na ako na inipon ko before and ilalagay natin dito. And yung iba naman parts, dinonate ng mga kasama ko sa bike din, no? So yun. So isa-isahin natin yung mga parts na to para makita nyo ano ba yung mga components, tapos ano yung mga brands, no, na ilalagay natin dito. Okay? So I hope mag-enjoy kayo. Itutur ko kayo dito sa mga bike parts na to. Okay? Thank you. Samahan nyo ako. So ito guys, unahin natin dito sa wheel set, no? So it's a Giant PR2 disc na meron na ako nito. So hindi ko na siya binili. So actually ano na to sa akin, 5 years nang naka-stock to sa bahay. Okay? And ngayon ko lang siya magagamit kasi parang before nagplano ako magbuo ng gravel bike, pero yun, ngayon lang matutuloy after 5 years. So magagamit na natin siya. Yan. So ano siya, yan, bolt type, no? So dito ikakabit yung brake disc. Yan. Okay. So next, ito yung disc brake na gagamitin natin. Sa SRAM siya. Okay. So it's ang size nito is 160 mm. Okay. So in order din natin to sa Shopee naman. So yan, kakabit natin yan dyan sa hub, no? So it's a bolt type. Okay. Then along with that, ito naman, this is the BB7 na disc caliper. Yan. So galing din to ng Shopee. So it's a mechanical disc brake, no? Hindi siya hydraulic. Yan. So based naman sa reviews, maganda naman yung BB7. Yan. Okay, so ito yung rear na wheel set, no? Yan. So tingin ko naman ano siya, fit na fit yan sa frame. Yan. Okay. Then next we have this one, yung cogs, no? So yung cogs na to is a Sunrise, ano ba, tama ba? Sunshine na 1142 na 11 speed. Yan. Okay. So Lazada rin yan. Okay. Next we have ayan, the Klitz pedal. Ito, nag-unbox ako na to, no? So medyo mura siya compared sa mga Shimano na pedal. So tingnan natin kung okay siya. So Shopee rin to, galing pa to ng China, pero medyo magaan siya, no? Kumpara sa mga Shimano na pedals. So tingnan natin kung okay siya pag ginamit na natin. Yan, okay. So next is this one. This is the crank, no? Yan. So crank set siya, pedal na 170 mm. Yan, in-unbox din natin to. Kung makita nyo sa mga previous video. Ang length nito, okay, 170 from here to here. So iba-ibang sizes kasi yan, may 175, may 172.5. So yung in order ko is 170
Okay, what else? So, this one, chain ring, ngayon kakabit dyan sa crankset. So, it's a ang number of teeth ng chain ring is 40. So, ang magiging setup ng gravel bike is 1/11 na 40 sa harap, tapos 11/42 sa likod. So, yun, no? Yung cogs. Yan. Okay. So, yung frame, ayan yung frame. So, yung frame is CX01. Okay. Na size 50 yung frame na in-order natin. So, I think yung size 50 magpi-fit naman sa akin. Although sa road bike, ang gamit ko is size 48, no? So, this time size 50. Yun. So, parang yung mas maliit kasi na model nitong CX01 size 47. I think mas siya, mas maliit. Parang mas maliit na siyang tingnan. So, I hope mag-fit sa akin yung frame. Then next is we have the tires, no? So, yung tires, it's a Donelli na 700 by 36. Yeah. So, it's a gravel bike specific. Yan. So, tubeless na siya, pero hindi naman ako mag-tubeless. Yan. So, it's a folding tire na. So, yan. Meron na tayong tires. Then, meron na rin tayo na itong interior. Ito gagamitin natin. Yan. I think Continental na interior na. Then, what else? Chain. So, order tayo sa rin to, sa Shopee. So, sa 11 speed na chain, no? Yan. So, match sana yung chain, yung cogs, at saka itong chain ring, no? Then, meron na tayong, along with the frame, no? So, makita nyo sa unboxing ko ng frame, may mga freebies yan. Yung seat post, yan. Then, yung fork, ayan yung fork. Okay, then we have the group set na 1/11 din ang setup. Sentia Pro SRX, no? Sentia SRX Pro. Yan, nag-unbox din ako niyan. You can check dun sa aking videos. Yan. Then, we have the saddle. So, meron akong used saddle. Yan muna gagamitin natin. Then, we have this bottle cage holder, no? So, in order natin yan, medyo yung mura lang kinuha natin. Gusto sana stainless or no? Titanium. Kaya lang, alloy lang muna. Nasa 60 pesos lang yan sa Shopee. Then, meron na tayong bar tape. So, subukan natin kung maganda tong bar tape na to. Then, we also have the drop bar. Ito, drop bar. Thank you kay Danny. Yan, De La Cruz. Yung aking kasama mag-bike. So, pinahiram muna niya sa akin tong drop bar na size 42 cm. So, yan, kakabit natin. Okay. So, yan guys. So, papabuo natin in the coming days yung ating gravel bike, and after that, i-road test natin. Ayan, so yun yung ating mga parts na gagamitin sa pagbuo ng gravel bike. So next is papabuo natin. Okay. So I hope nag-enjoy kayo and may natutunan kayo din sa mga parts na gagamitin sa gravel bike. So more or less gastos ko dito mga nasa around 30, more or less 30k. So yun. So next is papabuo na natin to. So samahan nyo ko
sa next video na yon, so bubuuin natin tong gravel bike. Okay, so thank you, and please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Okay, and hit the notification bell. Okay, so Papa Rans, maraming salamat.